The anchor's views and statements on the preceding program does not necessarily reflect the views and opinions of Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology, Philippine Broadcasting Service, Marina News FM Management and staff. Alas 9 na, oras na para sa gitik-gitik o pasiyaw ni Lando Bisaya. Lando Bisaya, makalingaw o makapawala o problema o sa kanilang gihula. Tune in na sa Marino News FM 106.7 sisid na. Ay! Oh, Regine! Oh, diba? Wow! Wow! Pagkagwapa dyan ako. O, siyempre. Walagi ko, anak kong logo diya. Walagi. Nasa kinabo mo, kinabo api-api lang. Kujawan, di ba? Api-api lang, di ba? Hello, good morning, mayong buntag. Buenos dias. Assalamualaikum kanyukatan. Ay, wow. Oh, siyempre, God bless, more power. Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology. Wow, nalapot na. Saba na po kaayo ng buntaga. Webes. O nga nung galuyaman ng uban to, kay tasang bakasyon, gusto ba mong additional 2 days? Wow! Kulbaan! O, diba, siyempre. Good morning, may buntag! Sa atong mga teaching and non-teaching personnel of GSMST. Kung ilabi na sa among mga pinalanggang estudyante, good morning, happy morning na dyan, wow! Hog siyempre sa among mga soking tipaminaw, o, diba, wow! Medyo mo naka-power, ma'am, wow! Oh, power max. Oh, power to the max. Wow, alam mo ito kayo, di ba? Oh, gamit-gamit na no. Malamit yung kayo, nakagamitan yung ko, di ba? Nasilay coffee. What? Wow. Power na hindi umaya. Wow, lamit yung kayo. Power! No, ginawa po mo na yun. Tukado. Tatagal ka pa ba? O, di ba? So, Power Max. I love it. O, di ba? Siyempre, good morning. May buntag. Putay na ko'y tapa diri. Siyempre, good morning. Ito mo, soking mga tricycle drivers. Siyempre, kuligal malapa. Ulitin ang cedula. Zamboanga City and Zamboanga Peninsula, Luzon, Visayas, ug Mindanao. So na, live na live ko sa akong FB page, ang Lando Bisaya, o siyempre, amo nang i-replay sa among page sa 106.7 Marino News M. Like, heart lang, o share to everybody. Mana, if you love somebody, give your body. Di ba, happy lang yung body mo. Correct. Siyempre, good morning, may buntag. Mr. Roderick Detre, good morning, sir. Ang atong OIC College President. O atong pong Vice President for Student Affairs and Services. Yes, sir! Siyempre, good morning, may buntag. Diba atong Vice President for Admission and Finance, Dr. Alvin Reyes, good morning. Diba? Siyempre, Dr. Rosalia, good morning. Ang atong Vice President for Academic Affairs. Wow, happy morning, Ladyo Correct. Siyempre, Sir Jones Daria, good morning. Dr. Daria, good morning once again po. Siyempre, good morning, Mr. Regan Sitoy. Ang atong head sa Student Admission and Scholarship Office. Wabungga. Okay. Bye, Lucky. Para managhanta. Diba? Siyempre, ang assistant niya, si Robani Cago, mga Cago pa sa Tumaga. Siyempre, si Abs at Yola. Diba? So, atong mga sukay, mga incoming first year mo take admission test, ha? College admission test. Schedule na ito karong March 1, this coming Saturday. Wow! Required ko ito inyong screenshot sa inyong registration. Ay kalimot in town. Ay kalimte. Ganyan yung schedule inyong mga requirements. PSA, diba? PSA, niya ang card, na photocopy, wala pa. Mongol. What? Mongol number 2. Diba? Correct. Diba? Okay. Ballpen. Diba? Kaya na mo i-fill upan. Correct.
Madyo na. Oh, Munggol number 2 daw, that number 1. May pinaka number 1 nga Spencer, number 2. Huwag maglimo. Siyempre, kalimutan sa akong YouTube channel, ang Marino 7 Type lang kung among text line, ang 0975-0703036. Wow, siyempre live na live ko sa Bisaya, ha? Hello to Eva Agustin and Desiree Abilay Banyes. Mayong buntag, Sir Lando, slow connection. Siyempre, may buntag, Miss Marife Villafranco. Good morning, Ma'am Peng. Ang atong director sa Public Information and Communication Office. Wow, good morning. O siyang assistant si Mr. Wilson Benetes. Wow. Siyempre, good morning mga sokay. Woy! Namao na pa. O siyempre, ako dyan lang ko. Hello, that's GNG. Tuloy by Castro. Happy morning. Sir Paul and Ma'am Isla Castro. Kaya may napag-isip ko yung family, yung mistisang asawa. O diya sa Olotanga po, yung mga kaliwat. Wow, sa Magundo, Jumali, happy morning, Pang-Jumbichino. O, siyempre, good morning ni Densyo, ni Jake, happy morning. O, siyempre, ni Kuelong si Antinol pa, happy morning ka natong taningat lang. O, siyempre, wow, good morning da sa XYZ Food Hub. Diyan sa Pulok 2, sa Zambud. Alam mga so, kung wala mo, kapuyan, bugloto, aladian mo, mga umudag panga, sinugbang panga, pagkalami, jod kaayo. Napadyo'y kinila o diya sa XYG Food Hub. Happy morning ka natong tanan, ingat-ingat lang. Wow! Siyempre, Auntie Annabel Pipangko, ako libre happy morning. Gamit na ka, Auntie Annabel, o siyempre, gamit na ka Skin Max, o diba? O siyempre, o may, hello, lamit na project soap, ginagamit ako, wow, kung skin, hinot kayo. Mura kong artista ni, wow, kutis artista, kutis mayaman, kutis Skin Max. Wow! Di ba? Oh. Siyempre, good morning, may buntag. Sir Mario, JM, Angela, happy morning, Mami Rizal, good morning, Trio, Dumambog, Pam, good morning. Siyempre, good morning, may buntag. Mami Arjen Fajardo and Auntie Jada Padra sa Skybox Coffee. Happy morning lang sa Upper Dulian. Oh, wow, pag taninagtod kayo. Oh, bulahan. Bulahan dito, oh. Wata ka balo, mag-promo na siya. Buy one, take one iyang... Joke lang. May Mami Arjen, imo kong logi, ha? Bantay lang joke. Oh, diba? Oh, correct. Oh, bitaw din sa Skybox Coffee, ha? Sa Upper Dulian. Tapad na sa Samras Batchoy, di ba? Oh, BJ, MP, happy morning. Wow, correct. Jenny Garcia, good morning. Auntie, oh, di ba? Oh, si Adrian Molina, Rafi Guanzon, si Yeng Bentore, Kanukutan, happy morning, Masukay, oh, di ba? Diyan sa Ate Vicky, Dyson, diyan sa South Combele, diyan sa May Tumaga, padulong sa Forest Lake, o di ba? Ato masukin ng mga kuya. Punit din ang sandbox niya, o di ba? O sa Tumaga bypass. So happy morning lang jud, o diha wala na makarindira diha. O diha po sa Navarro. Happy morning ka natong tanan, o. Kanta sa kanta. Kanta, di ba? O. Para nindot. Yay. DDI. Sa langit, may dili mabukol. Way maghagis kay pinuti habol. Oh, dili tanang laki gwapo. Dili tanang gwapo laki. Dunay uban ilang dugo birthday. Matsutan aw niya uyab lalaki. Dili tanang babae gwapa. O so mag-skin max o jigsaw babae. Dunay uban kanila laki. Na usap kay nagparitoki. Tanang buutan mo
tanang musimba buutan. Dunay uban kay magpagarbol lang sa ilang sining ng bagong giutang. Tanang kurap politiko, dili tanang politiko kurap, na ay kurap tungod sa mga tawo. Kay kun way kwarta dili iboto. Dili tanan maoy akong giulukan. Nining kantahang way ugway padulngan. Ang mga lyrics bali-bali ugway hinungdan. Usa paghilom paminaw katawa na lang. Whoa! Tatagal ka pa ba? Siyempre. Siyempre, tatagal pa to. Kaya naka-power max. Oh, gamit na. Dilita ng rocker, long hair. Dilita ng long hair rocker. Dunay uban para raker lang. Unya di ay tuway kalibutan. Ilitanan maoy akong giuluhan. Nining kantahang walay tumungog way padulngan. Ang mga lyrics kibali inungdan. Busa paghilom paminaw ang ang power jud kayo eh. Correct. Wow. Bungga jud kayo. Ay, salamat kayo. Wow. Power to the max jud kayo. Wow. Dili tanang kurapuli. Dinodo na, dili tanang politiko. Kurap, di ba? Dili tanang kurapolitiko, di ba? Nasa, kay di na daw na, Dili na daw na kurakot karon. Di na kurakot karon ang tawag. Sariling sikap. Uy, dinodo na, di ba do? Dili kanang mga chismosa, marites, di na daw sila di na daw na sila marites chismosa, kundi di ba? Socially aware. Social, di ba wow, bungga. Di ba nagkinaboy Nalapon ni happy na daw siya mo graduate di ba manaingon nga daingon na manaingon nagyaw-yaw siya si Taglalis anang diploma o diskarte di ba mabitinodo na si Taglalis diploma diskarte nakagraduate wala kakuan kaya wala nakagraduate kaya wala diskarte wa man ang mamayo na diskarte pero wala diploma Ginoo ko. Hoy, ay mo si Taglalis anang diploma og diskarte. Backer na. Hello, good morning, may muntag. Siyempre, good morning, mga Tomas. Okay, wow. Mga tolo ko lang happy morning. Ang tulog ko lang happy morning sa Mampang. Nonyes, mga Tano. Nonyes, Tano family, happy morning. JD Begang, diya sa KM6, wow. Happy morning, labi na sa Balones sa Villa City. Happy morning. Sa Facebook Live, good morning, Carolyn Molion, Ron Cross, yung mga natiting paisal. O syempre, good morning, Tarusa, Dumik Tarusa, happy morning. O mga Tarusa family, wow, pagka nito kayo.
Og syempre, good morning, may buntag. May buntag na sa Prince Lechon Fast Food, Ate Faith. O, napaginang mo sa Ate Faith na mag-deliver ko din. Hello, o diba? Og syempre, Ate Faith, si Henry, si Eileen, was Marvin, si Master Chopper, Runel. Happy morning na sa Prince Lechon Fast Food. Dalawi lang. Chrissy, happy morning. Og syempre, good morning, may buntag, may buntag. O, Daddy Alex Menyosa sa Ombre Sapatos. O, diba? Kanang imo matikod, mga lapalapa. Dahil sa Ombre Sapatos. Happy morning ka na ito talaga. Okay, yung mga boys, happy morning. Lapit na masukin na sa kabon. Happy morning ka na itong tanan. Napadiri, Ay, tinuod yun siya, mga signos nga tiguang na dyan ta. Diba, na-adjod, diba, What? Dali na kayo sa puton. Basta na ba pahingo pa. Gamay na gani ko sa puton. Tiguang na. Nadayon. Pagdali, tiguang na. Jode, okay na buhi. Diba, happy morning lang, diba? Diba, Mami Telisitoy, sa Kawit, happy morning. Si Andoy Shashin, si Pilar Flores Alviar, diba, ilang anak. Sa Nakon Village Home, sabi sa Rico, happy morning. O si Ate Bit Myron family, happy morning. Mother's Day, Jawarday, good morning. Ate Banbay, good morning, happy morning. Wow, pagkaling nyo ito kayo. Wait, inood kaya na, di ba? Hello, si Dr. Roy Lem Balesco, hello, good morning. Tanaw siya, good luck. Ano daw, di ba? Punit, isang sedula. Correct. Good luck. Huwag sapot-sapot. Kay matiguang na tana, di ba? Inood din Labi nagpangutanon ang sa katao na masuko na og balik-balikon. Masuko na. Sig balik-balik pangutana. Oy, tiguang na siya, di ba? Sa tibatasan, ha? Kanang mga tunuha na mga tiguang na siya, di ba? Kinabuhi. Kasi ba ito mga disgrasya mo? Tanawa. Respeto sa imong kagaling mo, respeto sa imong ginikanan. Yaw na, tiguang na siya, Pero wa magakuha na ka ng yaw-yaw sa inahan. Mao dyan ay pinakanindot na ka ng yaw-yaw sa inahan. Mao dyan ay pinakanindot. Di ba? Pinakakuha dyan na siya. Hey, hello, good morning! Diyan sa Infinity Salon and Barbershop. Angel Milano, happy morning. John, Jimar, Teddy. Uncle Mode, Uncle Richie, si Mr. Dreamboy, happy morning daw sa Great Looks. So guys, kumusta mga my friend? Siyempre, salamat! Enjoy! Enjoy, salamat kayo, Pokemon, di ba? Hello, salamat kayo. Iya kong guest gabi sa Euphoria. So wala lang ko nagano sa barcode gabi ganito ko sa duka my friend, bantay lang joke ka. Alas 12 kape na nag-uli, di ba? Sige na po. Correct. Ano dyan ang amigo, ha? The best friend, dili magano siya, So dito dyan ko na guest ko ni Pokemon sa Euphoria gabi, lalo, nindot tayo dito, di ba, Bantay ka tol. Gwapo to tigbantay dito. Hagkan bitaw na ako, dami resi. Hello. Siyempre, good morning sa mga pinalangang estudyante. Wow, good morning lang sa mga driver nga gwapo. Di ba? Wow. Jory Balome, Di Sebastian, Di Kiola Dondon, Wari Alviar, happy morning lang. Vincent and Joven, happy morning. Ingat lang, Jokore ko. O, siyempre, Analigakang Ryan Ganjusgag, happy morning. Sir Elton Nueva, good morning. Ma'am Nobel Nueva, wow. Iyang mga anak, mabutan kayo. Di ba? Sir Flores, Cedro, Daniel, Cristel, Cedric, Kyler, KK, Clyde, happy morning. Ingat na do. Sir Kim Lazanga sa supply office, happy morning lang. Ate Olive Ruas, good morning. Ma'am Phyllis Sagosa, College District, good morning. O syempre, good morning, Ma'am Irma Pamplona, si Beth, wow, Ma'am Irma Santos, si Abby, si Mitch, o si Makmak, happy morning ka na itong tanay nga ito. Pagkaninutso kayo ito. At itong i-great atong mga pinalanggang ko, mga suklik paminaw. O syempre, good morning, happy morning. Happy morning, Captain Marnit Apit. Good morning, Dr. Crystalline Chong. Happy morning. Ivan Jude, Martinez, Pancicabel, Altar. Siyempre, ang mga gayeng, tubo diya sa Villa Santa Maria. Captain Mundo Lorente, Sir Salon, happy morning. Sir Jet Spina. Wow, pagkanindot yung kayo. Oh, wow. Ay, aroy.
Mabuang ko ba? Oh, huy, naikuan ba, oh. Huy, nagkakuha mani uso ka ron, oh. Di nakita lang po ko, kinisabin, oh. Kini, oh, di ba? Oh, ato ni, oh. At na, kano to binana? Nani sabin, oh, dito, oh, di ba, oh. Oh, correct, ano to, oh. Yes, oh. Lindot ka ni siya, oh. Oh, lindot ka ni siya. Happy morning lang, oh. Yan! Yes! Power! Max! Power to the max! Power! Extreme Power Max! Coffee and capsule! Power na hindi umayaw! Oh, yeah! Oh! Yeah! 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 Yeah, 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 yeah. Wow! Ah! Oh! Yeah, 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 yeah. Ang mga bayot niya sa kalibutan, diliwat sa inahan, diliwat sa mahan. Nga naman. Ay, kiling. Ay, mabuang ko bayot, umanaganta ni kinabuhi. Sige na po. Pantay ka, tol. Sulan sa tunako, sulayan ang tunako. Tinuring kitang kakaibigan, tol. Aray. Hello, good morning! May butang mga skokin na sa Riondo, sa Santa Catalina, Bisaya, morning, di ba? Nasa kinabuhi. Aray! Mabuang ko bayot, umanaganta niya siya, oh. Ay, tinoo na, oh. Matigulang na tanong, na ayaw mo ko, di ba? Oh, moditso na sa ulo, da? Ilan yung tiguang na kay after trabaho, no? Moditso nag-uli sa balay. Oh, tiguang na dyan, oh. Tiguang na dyan mo, kayo, labi na ka lang mag-atang sa bandiklak, o mag-i-alas 5, natigulang na dyan. Very much! Aray, mabuang kabayot na siya, oh. Oh. Unya, oh, matigulang na dyan ka, matigulang na dyan ka lang. Apilo ni mo kaon ang tanglad sa tinulang manok, ang tanglad. Mapay mo tumar kag Power Max. Power! Lami pa kayo, di ba? Oh. Kada uli. Hilot, tiguang na juga, oh. Ay, mabuang ko bayot, oh. Dili na ka masuya. Di na ka masuya ng laglag. Lag mo daw, bala mo, hawak ko'y labot ninyo. Tiguang na jog ka. Ay, gilo ko mabuang ko bayot. Ano sa gina? Ay, man na ba sa smile ang ba sa healthy, ha? O, ba, o? Oy, kaloy man sa akong, o? Kaloy sa akong estudyante. Ano siya, o, kureko. Rest in peace, anak. Ano siya, o? Basta ka mo gani kaon dyan mo, ayaw dyan mo. Kanatong mga atutik paminaw karon, kaon dyan mo og mga lagot mon. Oh, kay maura dyan ay kuan. O, kaon dyan mo mga lagot mon para nindot dyan kaayo. O, wad dyan mo, o. Kasabot labi, lagot mon. Wala kasabot, no, lagot mo, no. What? Tinood dyan na, ha? O, kaon dyan mo mga lagot mon. Kanang mga kuan daw, kay nindot dyan kayo. Healthy dyan ang atong lawas, anak niya. O, di ba? Mga lagot mo good kanang kamote, balanghoy, saging, karlang, obe, kana sa ko na kaon to ka, kanang metal, talbos sa kamote kana sa kay mag-add na siya og dugo, healthy kay na siya, man ako ganadyo kog mga gulay di ba, kalabasa, nangka, talbos, sayuting, alugbati, tanan. Kung maluto po na lang bay kubo kanon ako, garap po.
Easy. Og syempre, mo take po taog Power Max. O, di ba? O, labi na, o. So na po'y coffee Power Max. Go, coffee. Og syempre. Capsule, wow. Oh, power na hindi umaayaw. Wow, kay Webes karon. It's happy lang. O, Thursday ka lang na. Ingat lang, o. Kaya kita ba itong, nalabay mga kuha ko sa kauso-uso ka sa mga batan uno, ang tingata sa Facebook ba? Oo. Labi namatay na to, no? Usos mga batan uno, mag-change sa profile, mag-web ka ng naikandila, matinga na lang, matinga ka, usam na kanang death reveal ni siya kay kisa namatay condolence nakisa may namatay oy may bawa po be kay babandi mo sig pangutana dito di mo lang correct ano happy lang o mag-change pa jud ana siya kay nag-uulan na siya hey unsa man ni death reveal oh correct, happy lang, Joker. Istorya lang ito mo ito, pas mo, di ba? Musugan ako, lami kay kung ano, kay paksiw o gulay, di ba? Lami, jog kaayo, di ba? Salamat kayo ni Ate Linlin, Bia Rosales, ni Lizelle, diya sa Glorious Cante na pimoning na Joker ko, di ba? Siyempre, ko naman, Vince Chang, Luzay, Kumaring Luxan, at David Parilla, wow, Mami Dala pa Dervin Apa, happy morning, Madam Chong, Sinakoy, ingat na doon. Mami Umar, Jerry Family, og siyempre, Ma'am Dana Alihan. Happy morning ka doon sa Thursday karon. Giandaman na po ni Uncle always na nangandam kay nakatilaw na siya. Power Max. Wow! Ay, pagkalami ito kayo. Di ba? Ano siya? Oh. Mami Arjun. O, di ba? Oh. Gamit ka Mami Arjun o Koji ka sa Skin Max. O, di ba? Para Koji sa artista, Koji sa mayaman. O, Koji Skin Max. Wow, bongga na siya. O, sige na, katong ilambay pa na labyog na, ha? Ang magiandam ni Uncle Ruben, nga mga musika Bisaya, nga haom sa inyong, What? haom sa inyong tutunlan, haom sa inyong kasing-kasing, haom sa inyong tiyan, haom tanan, kaya nagka-Power Max. Wow, happy morning, Joe Correga. Hala, ito na yung syagit, hala ko mga anak. Hala, syagit na siya, break ko Diyos, ICN Tantan, Regine. 1, 2, 3, let's go! Marina News FM. Season na. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Season na. Lami jud kayo. Lami daw kayo. Lami jud kayo pagkaon. Oh. Labi wala tay kwarta. Ana to kinabuhi no. Oh, asa bito no tinuod na no kanang asa ta maka kuan ba kanang lumi kay kanon. Wa pa tay kwarta. Oh. Mao na. Deserve na nimo kay gastador kay ka, mirisi wa kay kwarta. Siyempre, atong kapalaran is brought to you by Power Max. Extreme Power Max. So, di ba? Coffee. Power! A few moments later. Correct. O, di ba? Nay, coffee mix. Happy lang, Joe. Correct. Pagkanindot na Power! Yes! Power, Jude! Power! Easy. Ang power. O, di ba? I-background lang. May background. O, di ba? Natay mga Power Max nga. O, di ba? No, ay herbal blend coffee mix. Uy, ninot kayo. Lamidyo kayo. I love it. Natistingan na dyan nako. Wow! Oh, syempre, na po yung herbal blend coffee and herbal dietary capsule. Wow, tatagal ka pa ba?
Power! Ayaw, oh. 5, lajud kape. Oh, suko man. Hoy, kinukuha you will say all the wrong things in the wrong time, ha? Kung magaling ko naman na kay mga kuwan karon, just keep your words to yourself na lang para wala problema. Sa imong gumagawa aris, no? Hoy, gano ayaw ito ka namang opinion karon sa uban, mo na mag-limit sa imong gumagawa with your partner. So, but let your heart decide lang jud para, oh, wow, ginugupag kalami jud kayo, power to the max, di ba? Oh, diba? So, para sa imong character mo karon, don't let your personal relation karon makaapektar sa imong judgment karon. Labi na guhimo kag mga desisyon karon at the workplace. So keep these two things separated para wala problema para sa imong kayo karon. Maturity karon labi rich o labi imong ma-realize karon nga you are not the center of the universe. Matibatan jud ka ha. But only a functional part of it. O na, so no but Aris, magkawalo ka kung sa imong limitasyon. You have to know your limits para wala ay problema. O, limitahan dyan imong pagka-chismusa para wala ay Taurus! Hoy, Taurus ka ng imong ibang buhat karon. Every effort, Taurus, has made us strengthen certain K. Labi na sa aspeto sa relationship ka ng Taurus. O, makita nimo ang resulta karong adlaw. So, wala ba bunggaman para sa imong gugman nimo karon. Karong adlaw, makita nimo, you will find the strength karon you had been looking for. To take faith sa mga imong kapalanan karon in your own hands. Dapat you have to trust your instinct lang, para walay problema. Para sa imong career ka man karon. Magpatay-patay ka kay all eyes will be on you today karon Taurus. So will do well every present you give. Wow, magpresentay karon. So make the most of it lang para walay problema. Para sa imong kayo karon, try to keep a steady pace lang to make sure nga imong ma-fulfill ang imong mga obligasyon o mga responsibilidad. Manayon nga, ang organization is the key to success para nimo karong adlaw Taurus. With Gemini, try to make the moment lang to find yourself, Gemini. So make the most of it lang and clear your mind. Tawa na, di ba? Para sa imong gugma karon Gemini, try to keep yourself lang away from new conquest karon ha. Kay mag-start kag mga new phase, karon start a phase in your life where you will feel comfortable, settling down. Na ba'y nag-settling up, no? Settling down man jud na. Correct. Diba? Para sa imong career naman na magkaroon, you will get very close. Labi na mag-finishing na medium terms project karong adlaw Gemini. Nga mo na magkalakalimog nindot great improvements kanimo. So you have to pay attention to details. Sa Bisaya pa, bayari imong utang. Pay attention to details. Para sa imong kayo karon, don't let impatience kanang dili imong pagkapasensya karon. Make to renounce to your long-term goals karon. Those that are difficult to achieve. Ayaw. Kanang pag-antos, pasensya lang jud para walay problema, Gemini. Cancer na mga unusual chance karon to make up your mistakes karon to someone very close to you. So make sure you seize this opportunity. Sa imong gugma karon Cancer, you'll find that you had made the biggest mistake karon. Wala, Ginoo ko din mayo imong gugma karon Cancer. Kay imo you're pushing away kanang importante nga tao sa imong kinabuhi. So ay kabala ka, it is not too late para imong i-evaluate ang imong have to re-evaluate ang imong decision. So dili ni siya pula, dapat violet kay re-evaluate. So make the most of it lang jud ka Cancer. Para sa imong character mo na magkaroon today, words, mga pulong na dyan, magkakuha mo great allies karon. So use them in the best possible way, and you will overcome any difficulties. Kana words ang bula-bula lang good, bula-bula murag mapayapi lang. Para sa imong kayo karon, eventually you will need to make some changes karon para sa imong kinabuhi.
So, di dyan naman ito malikayan. This cannot be avoided lang. So, change permanently lang. Don't come to standstill para wala yung problema. So, naman na itong first set ang parang alawa si Aris Sarge Dublado cancer ng sa kampas mo. Kaya nga sila ang unang mituo. Ang mga silingan silang upat. Si Aris Sarge Dublado cancer. Mga silingan silang upat. Oh. Nga magsigpang chismis. Joke lang. Happy-happy lang. Kuyawan. Happy-happy lang. Oh. Oy, tinood yun eh. 5 radyod oh. 5 radyod oh. Nandiyan 5 radyod kapi. 5 radyod kapi. Oh, ang dapat ihatag sa bana sa iyang asawa. Oh, tinuod yun siya. Madyan pala malipay mong asawa kinadyo ihatag nimo oh. Pagigugma, di ba? Pagsuporta, di ba? Oh, pagdayig, no. Pagsalig, ana madyan na siya. Oh. Oh. Correct, oh, di ba? So, gamit ko ang Power Max ani, herbal dietary capsule o herbal coffee, ana siya. Oh. 5 doon na, pagigugma, pagsuporta, pagdayig, pagsalig. Maulang dyan na pinaka-importante nga ihatag ka mo sa iyong kan. O ang pinaka-importante, ang pera sa Tagalog, kwarta sa Bisaya, ka sa English, ako nag-kompleto para aron kompletong instruction. Ilawan, di ba? O, pangutan na lang yung bana. O, ay na din yung bana nga, tatagal ka ba? Di ba? So mag-Power Max na. Power Max na herbal blend coffee and herbal dietary capsule. Huwag pagkalamit siya ko, di ba? Hala ko naman ito ng ilambay mo na love you, pagpag ganun. Regine! Wow! Ang galing sumayaw! 106.7 Marina News FM. Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Oh, wow! Gender reveal daw. Pag ilom daw, oy, gender reveal daw. Dahil kinabuhan siya na. Hoy, ano ba daw? Gender reveal daw. Dahil mga tingata, gender reveal daw. Tapos hindi ko malagot to niyo. Yes, welcome to the baby girl. Pag ilom daw, oy, the baby girl daw. Di ba? Basta gani mailan mo kung buntis gani ka maay na pa gender reveal pa baby girl. Ay na ka magpa-ultrasound kung sa di ba? Mag-party pa jo gender reveal daw. What? Lang kuan Ginoo ko. Basta ngilad gani ang naong sa babae, wa na lalaki jud na. Oh, di ba? Oh, di ba? Oh. Oh, manang basta laki anya siya, oh, di ba? Oh. Correct, oh, di ba? Correct, ma'am. Oh, to the max, oh, di ba? Oh, power to the max, masama. Power! Ay, nangliki. Nangliki na ko si ma'am. Bantay lang dyan ka, ma'am. Imo kong giliki, ha? Nakita niya ako ang kuan, di ba? Oh. What? Oh, basta magminyo, magpaganim mo, ano kanimo, sa inyo, manglis nga ng ilong, manglis nga ng makuan mo na siya, oh. Manglis nga ng ilong, maglagom ng kuan lalaki, jud na, oh, di ba? Oh. Basta wag ganyan, mulis kang imong ilong, ano, so, nanglis nga na kong ilong, lalaki, siguro kong anak ko. Sabla na ang atong second set sa itong kapalangan ng adlaw. Oh, wow, pag kanino ito kaayo. Di ba? Oh. Oh, atong second set. Oh, di ba? Sa atong horoscope, ay kong ising-ising. Gara po ka, di ba? Oh. Ay adyo kong ising-ising. Kay
Dili ikaw akong butaran pag sure diya. Ada. Oh, di ba pa ganito so, di ba? So. Gilikid ko ni ma'am, da power to the max. Nakita na ko mga laki post-post. Dito sa... di ba? Napo diri Oy, pasensya no. Sir Lando, sorry jo kayo Sir Lando ha. Paawat Sir Lando, sorry jo kayo Sir Lando kay usay dili ko ganaman nagad nimo kay tukar-tukar mo lang kung pagka-plastic. Napoy nangotan diri Madam Landing. Madam Landing, unsay tambalan ng gastador? Pagpuyo, gara po ka. Di ba? Si gastador, pagpuyo, pa na walay gasto, gara po ka. Di ba, Leo? Oy, kanolay, Leo, ganun, bata-bata ito ka, Leo, ha? Kay medyo na, mga tamot-ret kang tao, karoon nga dili maayo. Mga miss. What? You have to reconsider ang imong prinsipyo sa kinabuhi. Bata-bata ito ka. Sa imong doon nakaroon, ayaw ito, don't let your partner's lack of romance muna maka-apektar ninyo negatively. Dapat show that person all you deserve para walay problema. Para sa imong karag na ba nimo kanon, na Ginoo ko, mao nagikapoy kay saon, sigtagay gabi Ako wala gali ko gikapoy, di ba? Gikan ko nagwara-wara, nahurot ko mga Pasama to, no. Ayaw, don't let tiredness win the battle. Ayaw, Judah. So you'll only need to keep your mga friendship pace for a little longer. So resist. Simply irresistible power. Take mga power to the max. Power max. Wala lami jo kayo, di ba? Power! Para sa imong kayo ni magkaroon, don't miss the opportunity to prolong a relationship. You know that it will take to bring colors sa imong kinabuhi. So ayaw jo para sa imong kayo, na. So ayaw jud i-miss kini nga oportunidad, Leo, para walay problema. Virgo. Si Virgo karon what na gikuan na. Gibitay na si Virgo. Ano na ni siya? Gihukman na ni si Virgo karon og kinsa di mo daog nilang tulo, di ba Virgo? Virgo, it is really hard to let go some habits and mo lisod jud kayo, ha. Galing mga quad kag from a recent experience karon. So let your fears aside lang para walay problema. Sa imong gumakaron. Karang adlaw na yung mga pangutana karon. So questioning and reflecting about love. So ayaw kadlok ka. Don't be afraid of keeping tabs on yourself. So it will only help you improve. Karon pangutana man na. Tubaga lang. Og nagbinaayo magkakasa imong gugma. Para sa imong karag naman nimo karon. Ayaw ka discourage karon, labi na makita nimo with say your workmates karon, get undeserved benefits. Ayaw jud ha. Malagiingon karon Virgo nga easy come, easy go, let me go jud ginamos imong suit. Wala sa imong kayuhan karon Virgo. Learn to appreciate all the good things life has. Patay ha? So otherwise, no wise, budget wise, you will live a negative and vicious circle. Kano sa mama mo sponsor dire? Barato lang. Free parking pa sa KCC. Libra. Hoy Libra, it is very hard kayo to accept og unsay mga pangitabo kanang adlaw Libra, ha? So mangita jud kayo to seek within your acceptance karon or what cannot be avoided lang. Kung di na tumalikayan jud no. Ay nainay lang jud kasi imong kinabuhi karon. Para sa imong gugma karon, lisod jud lang infidelity karon is a very complex order. Lisod jud kayo is a very complex matter karon, labi na sa kamong duha. Nga kamong tulo, upat gara pug ka. So what yung magic formula kanon na Libra to overcome such matters? So there's only patience and Unsa? Ha? Layo? Mudool? Ana? Ana siya Di
lain mo kuning microphone na kung tikog man good. You see. Magpadool man lang ko Ben sa microphone nga dili mo ti. Power! Gitong kanan ng gustong laway. Ulit man sabi oy, diba? Oy, para sa imong character mo magkaroon. You will need a little time to assess, ha? To assess karon and a new job offers you receive. So decide which one is better for you para walay problema. Para sa imong kayuhan mo karon, sa ayo ito ka ng don't let seduction games blind your sight karong adlaw libra. So keep a cool head lang. Di pwede kay puro mo laking gara po. Power! Wala kay power kay wala kay power kay padadaan patang ma'am. Di ba? Keep a cool head lang whenever you're certain decision or else could risk losing everything you have. Ingat-ingat na doon Libra, di ba? Scorpio! Busy man gayot. So, ma-experience ka lang nga imong gibati kung you feel despair karon. Kung makita nimo ang imong goals and objectives is not taking you to the place you wanted. O, bantay-bantay lang jud ka, o. Para sa imong gugma karon, don't try to own the truth all the time. Ayaw ang kuna ang mga kamaturan, no, di ba? O, imo dyan yung kanon. So, keep mind open to corrections para walay problema. Kaya mo na makakakuha mo to help you grow as a person. Ang unsa na ka ng Scorpio, unggoy na ka. Og, syempre, para, ay tuloy ko. Para sa imong, power to the max ni si Scorpio, di ba? Para sa imong character man mo karon, itry lang nimo to show yourself as a right person, ha? Di ba? So, don't try to talk about things nga medyo wala nimo masabtan. You don't really understand. Ayaw. Para sa imong kayang karon, in every relationship to the Scorpio, kanang magminaw, quiet, silences, kanang intolerance, mao na yung mga recipe for disaster. Diba? So by all means lang John, make sure nga you don't leave place for these two conducts. So diba? Silences and intolerance. Diba? So dapat magpatuli jud ka, intolerant. Okay, alas ba na itong second set sa panahon adlaw, atong second set sa atong horoscope is brought to you by Power Max, Extreme Power Max, Coffee and Capsule, Power 90, maayaw. Power Max, wow, pagkanin jud kaayo, lami jud kaayo. Ingat-ingat lang, ingat ka na boy, siyempre, wala. Ang nagpapay, pagdali ba sa oras, no? Gastador kay kang dako. Sir Lando, kakuyapon naman tagpaning kamot, ani, oy, kung sa imong natigom, yan tigom daw, kobal na natigom na ko, Sir Lando, kobal na natigom. Lagan magug ka, maglagan ka, kinala gamit sa kag, na magpayong magpayong kay gamit sa kag Power Max, di ba? Lami jud kaayo. Hala ko ba ito ng ilamay mo na love you pakpak, Regine. 106.7 Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Gugma ko baleleng magahulat. Unsa inautasan ako. Nanay nakutan ako dito. Unsa imong workout Sir Lando? Kay nit kay kaglawas. Wow, siyempre. What? Nag-alsa og bugat nga gibati.
Ay, ginawa ko. Buang ko bayot. Oh, karon. Napaya, Sir Lando. Nadiri, Sir Lando, nakakailang wakwak, Sir Lando, kaya patawag ko, kapoy na kong commute, oy. May buot na sa oh, correct. Ano siya, oh. Oh, siyempre, alam mo ka kaon, ginoon ko mga onata, diya, mga onata. O, pagkalami, chok kaayo. O, mga onata, diya sa Prince Lechon Fast Food, di ba? Na-taste lechon, mga latsog spicy, wow, pagkalami, chok kaayo. Na-lechon packages, na-pork belly packages, one yun kaayo. So, ida lang ang 093640400314. Wow! Basta Prince Lechon, tilawi lang. O, diba? O, siyempre, solong na sa taas. Kaya init ang panahon. Lami ka ikaw. Bugnaw kayong Skybox matcha sa Skybox coffee. Diba? Ang kalamig doon. Parisa ni Mog Batchoy sa Sabanas. Diba? Mother else na hayon sa itong sudan diya. Sa itong loto ni G. Ward. Uy na, available na akong ginamos og suka sa itong mag-order. Nasa, Ay, hello, ni Linlin diya sa Gloria's Canteen. Kanaminaw daw sila, Kuyawan ta, si Lizelle. O ang ilang kuyog na nga Amerikana og buhok. Natiksik na yun. Hello po me. Namiyatib yaming. Ano ba na sa kinabuhi? O diya sa Grass Canteen. Nasila'y Tinula. Nasila'y Bicol Express. Sir Trio ba? Madyo may katilag tuna. Ani ba? Kanang katong... Ingo pa siya nga. Oy, Sir Lando, ayaw sa kong bikla. Sir Lando, kay giref pa na ako akong batasan. Ayaw sa nasag bikla kay giref aniya yang batasan para mabugnawan daw. Mauna mirisi. Og sabi na atong third set sa atong kapalagan ng adlaw. Ang third set nga mapas mo jud mo, di ba? Di ka mo mapas mo basta gamit mo Power Max. Power! Correct, di ba? Wow, ginawa ko. Mabuang ko bayot. Ipadaol jud ay kay ipadaol jud na lagsikan niya ko ben ini ipadaol ako malagsikan niya ko. Okay, right na siya. Andun na po sa Guardhouse Campus B. Hello ni Prinsip Moctader, katong sa Galis, atong sa Pricing, di ba? Happy morning lang, Jodo. Di ba? Secretarios! Hoy, you might be able to compensate karon some of the negative aspects karon of the day. So na yung mga certain things that will cheer you up. Wala na dyan ka. Para sa imong gumagaron, imong ma-realize kung unsa dyan ka kasayop, how wrong it was you played with the feelings. Imong ginadulaan ang mga feelings ng tao that means so much to you. So ayun lang ka, it is never too late for a dialogue. Wow, dialogue, monolog, katalog, log, tapsilog, parat imong itlog. Para sa imong character mo karon, you will get a very good result karon sa imong professional level karon adlaw sekretarios. Make sure nga you make no mistakes lang para wala problema. Para sa imong kayuhan karon, you need to learn to express sa imong gibati karon as they appear. So you don't control yourself forever. So maningon nga accept na jud ka who you are. Who you? Accept who you are. Who you, di ba? Who you, huy. Dagun sa who you, huy. Di ba? Para Capricorn ka na medyo komplikado yung mga daw komplikado yung mga daw it may possible to follow your plans due to uncontrollable and constant distraction ko na adlaw. Bala Capricorn imo ning kapalan bala kang emergency kami para sa imong gumagaron Capricorn, you cannot feel jealous karon and suspicious of your partner at all times. So this definitely change your relationship mo, di ba? Dailisi oy, gara po kapoy kayo.
Para sa imong kanag naman mo karon. Kanala will start the new profitable activities karon that you had given up in the past. O kanala, so you'll start a new profitable activities. Para sa mo kaya karon, ayaw ka discourage so babing defeated ka, napildi ka, nakalo ka, ayaw. Seize the experience the most positive way possible. So make the most of it lang juga Capricorn. Aquarius. So you're willing to evolve karon, to renew yourself. Oh, so training, really important mo to positive changes ha. So na mga training karon, di ba? So mag-start na og 1, 2, 3, 1 ning, 2 ning og training. Nga na sa di ba? Kay ma-4 na ning 4 ning. So make some time to train yourself. So wala lang, trip lang. Para sa imong good karon. Ang imong relasyon karon is going through the best time, but this is not in danger lang. Para try to smooth things over lang para Aquarius. Para sa imong career mo karon, you will be able to fight everything karon that is yours. But you will choose to be silent instead. So don't regret. I know kagbasulit things in the future para walay problema. Para sa imong kayuhan mo karon, saying you will change, become a better person is not enough. Bantay ka Aquarius ha. So kailangan kayo really work on that. So make up those who are in conflict. Kung na kayo mag-conflict, emoji ng pagkasulbaron para walay problema. Di ba Pisces? Okay, si Pisces o si Aquarius nagkuyog sila sa SM gapon. Pisces, you have a lot of work. Pero imong family of friends karon nagdemand sa imong presensya. So dapat you have to divide your time better and everyone will be happy. Para sa imong gugma karon, let others give their opinions lang. So if you settle for a casual relationship without commitment, carry on. Carry in, carry 2, carry 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Di ba? Muna nga na, 1, 2, 1, 1, 2, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 3, 2, 1, 1, 3, 4, 5, 4, 3, 2, 1. Ano sabi ko? Muna i-practice na mo. Wow, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 3, 2, 1, 1, 4, 3, oh, let's get para sa imong career naman mo karon, you will need to adapt the habits of ideas karon of others. Kung nangita jud kag success karon, if you seek success, ato ka sa CR, di ba success? So you will give something back para walay problema. Para sa imong kayo karon, living the life based on your memories karon won't let you move on. Ha, Pisces ha? So let long-term projects control your life. Wow, bungga man ka, di ba? Gamit ang power max. So mauna nga itong kapalagan ng adlaw, itong project tambal, o di siya pwedeng gamitong tambal sa unsa man nga klase nga sakit. Because if doctor persists, insult your symptoms, get your card, your cash, and transaction slip. Thank you for banking with us. Kaysa itong horoscope, this is brought to you by Power Max, Extreme Power Max, Coffee and Capsule. Power na hindi umayaw. Wow. O siyempre, si Skin Max, Kojic Soap, Kotis Artista, Kotis Mayaman, Kotis Skin Max. Dali na. Gamit na. Di ba? Nangango na silang kurabay na lasya. Kita ko mga igso, na ko mga anak, mga apo. Regine! Wow, ang galing sumayaw. Ito ang Tunog Marino Live Broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Wow, pagkalami jud kayo. Diba? Kaya naka-Power Max man. Power to the max. Wow. So, wala daw na. Kalimot ha. Siyempre, ato pa top 20 at 12. By Uncle Ruben Fajardo. Naka-Power Max po na siya.
Siyempre sa malaw ng heart to heart to Papa Joms. Okay, so see you akong mga anak ko niya. Launa, maklase na punta, no? Atong hiring karon. Wow! 221 o 555. Wow! Congratulations! Wow! So wala na salamat. Siyempre, salamat sa mong station manager. Walang butang kukikan. Matinabang wala yan si Dr. Rain Alentida. Hi! O siyempre mong broadcast technician. Wala yan si Mr. Ruben Cute Pahardo. Siyempre, mo subay ko ng adlawang sa baas kanginan ang tigpagkatawas kawanangan wala sa Long Bisaya. Sa akong programang katupman, Labwan, ang gitig-gitig pasyon Bisaya sa sikat na estasyon, nagkakusog na John. Wailain ang 106.7 Marino News FM. God bless us all. Happy Thursday, everyone. Mua, chup, chup. Power! 1, 2, 3, let's go!